Welcome back sa my YouTube channel at sa mga bagong manonood dito. Ang channel na ito ay tumutulong at para turuan kayo gumawa ng mga crops na pwedeng ibenta at pwede tayo magkapera. So for today, gagawa tayo ng balloon bouquet, no, na usong-uso ngayon dahil malapit na ang Hearts Day. So eto na ang ating mga kailangan. Ayan, so luminous balloon ang una natin kailangan syempre. And then petals at saka yung artificial flower natin. And then scissors, dapat matalim. And then scotch tape. Okay, and then yung ating LED lights, yun na magpapaganda. And may battery dapat. And yung balloon stand natin. At saka yung floral sheets na inati sa apat. Then ribbon. Tapos yung tool at saka yung pang balloon natin. So yan ang ating mga kailangan for today. At ito na ang ating gagawin. Una, kailangan natin yung luminous balloon. So kailangan natin hatak-hatakin ng ganyan. Hila-hilahin, no? Para bumilog siya. Okay? So okay na. And then ilalagay natin tong artificial flower sa loob. Pink rose, no? At ayan, dahan-dahan kasi baka mabutas yung balloon natin. Pero medyo makapal naman tong balloon na to. Okay. So ayan, nasulog na. And then ang isusunod natin is itong mga petals. Mga artificial din to, syempre. Ayan. So okay na, no? And then pagkatapos nito is ipapump na natin siya. Okay. Nalagyan na natin ng hangin sa loob. Ayan. So dapat higpitan nyo yung hawak nandun sa may ilalim sa balon kasi lalabas yung hangin. So pwersa lang. And so medyo merong mga lumalabas na hangin. So dapat mabilis ang pagpapump. Lumalaki na siya. So bumibilog na siya. At ito na yung kanyang itsura. Dapat ganito siyang pabilog. And then lagyan na lang ng tape dun sa ilalim para hindi sumingap. Okay? At pagkatapos, kunin na natin yung LED lights, no? Tapos lagyan na natin ng battery. Ayan. So dapat umiilaw. Okay? And then, ang gagawin natin itong LED lights na to is papasok natin siya doon sa stand ng balloon or stick ng balloon. Ayan. So, unahin natin to. Pinakadulo na siya. Kailangan natin siyang ipasok dito. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Pagkatapos, pag na ano na to, is makikita nyo mamaya paano magiging itsura niya. Sa dulo. So, dahil mahaba pa yung LED lights natin, hilahin na lang natin hanggang sa makuha natin yung hanggang dulo niya. Okay? So, tiyaga lang talaga sa paggawa ng mga gantong crops. Pero sulit naman dahil maganda naman ang kakalabasan. Ayan, oh. Tulad nito, nagbuhol siya. So, patience and then tiyaga lang. Ayan, so malapit na tayo sa dulo, hila-hila lang at pagkatapos is isi-shoot natin siya. Okay? And then pagkatapos nito, ilagay ko na yung balloon doon sa lalagyan niya. Okay? So pagkatapos is ilalagay lang natin ito doon sa dulo. Ayan, papasok natin dito. Dahan-dahan lang. Kasi baka maputol yung stick. And then sa paglalagay, iikot-ikot lang natin siya, no? Hanggang pumasok yung hanggang dun sa dulo. Ikot-ikot lang natin para tumulas. Okay? And then, ganyan na ang magiging itsura niya. Okay? Pagkatapos, ilalagay na natin yung LED lights or yung fairy lights na sinasabi nila. Okay? So, papaikot lang natin siya, paikot sa balloon. No? Ayan, dahan-dahan lang. Okay. Medyo nagkakabuhol-buhol. Okay, tapos ipapasabit natin siya dito.
ikot lang. Okay. So, yun, tiyaga lang talaga, no? At kapag nandun natin sa dulo, ikot lang natin para malibay siya. O, diba? Ang ganda, bongga na. Ngayon, kunin na natin yung mga floral sheets. Mga kasi natin sa apat. Pero isa lang to. Okay? Ngayon, ay papaikot lang natin ulit dito. Babalutin natin yung balloon. Okay? Ganyan lang. Simple. Okay? Pagkatapos, lagyan natin ng tape. Tape natin ng mabuti. And then, sa kabila naman. Tape ulit. Pagkatapos, ikot lang natin siya. And then, dun naman ang tatakpan natin. Higpitan nyo ang pagkakatape nyo para hindi matanggal itong kinover natin sa balon natin. Ayan, so inikot ko ulit, no? At ititape ulit natin. Ayan. Okay? So, meron na siyang pa-bouquet style. Ayan, ang ganda. Bongga, malapit na tayo matapos. Natin, ganyan siya itsura. So, yung pinakahuli na ilalagay natin itong mga tool, ipapaikot lang natin dito sa balon ulit, no? Parang same lang ng ginawa natin kanina. So, ito mahaba to, okay? Ginupit ko sa apat din, no? Para medyo makapal tingnan. So, una, yun, nilagay ko na. Pangalawa, yun naman. Simpleng paglalagay lang. Ayan. Lukot-lukot ng konti, ganyan. Then, lukot-lukot lang siya. Okay? And then, yun yung last natin. Ganun din. So, hawakan lang natin ng mahigpit. Ayusin. Pagkatapos niyan is kukunin natin na ring ribbon. Yun yung itatali natin dito. Okay? Para maganda. Siyempre. Ayan. So, itali na natin siya. Maganda yung pagkakatali ng ribbon is higpitan natin, no? Higpitan natin siya para hindi matanggal yung tool at saka yung floral sheets na nilagay natin kanina. Although, tinip natin kanina. So, yan. Ipa-ribbon natin siya. At, final touch. Ayos na konti. Ayan na. Tapos na. So, nakagawa na tayo ng bouquet, balloon. Balloon bouquet. Ayan. Ganda-ganda. Sobra. Ayan. Pag sa personal. So, napaka-simple lang, no? At nakagawa na tayo ng ganito. Okay? Yay! Tapos na. So, sana gumawa din kayo nito, no? Hindi kayo magsisisi kapag gumawa kayo ng ganito. Okay? So, ayan. Napakadali lang ang ginawa natin, diba? Hindi kayo mahirapan. At pwede ninyong ibenta yan, no? At maraming salamat sa inyong mga suporta, sa mga dati kong mga viewers at sa mga bagong viewers. Don't forget to subscribe, like, and share my video para marami tayong matulungan. At maraming salamat ulit sa inyong panunood at next time ulit. At God bless.